Remember this at the Paris? Ano, taas lang. Huh? Herschel? Ano to? Lara? Herschel handwriting din yan? Try to send message Lola. How many boxes is that? 2. It's only one arrived. Okay guys, 9 Lara, di ba? Pero sila mak. Ayan, nini na iya. Oh wow! Show her na. Sharing. Alati! Aking i-share. Nakuha siya na kayo. Oh, nice na mak. So, dyan ako nakatira before. Sa bahay na yan. Then, neneng, nagbago na. Kanina pa sana namin ito i-open guys. Kaya lang hinintay namin yung kuya ko. Nakarating naman siya. Hi, to my vlog. Hello! Wapo kayong kuya guys ba? I-open na namin yung box ngayon. Hindi ko alam kung ano laman ito. Surprise, surprise! Everyone will be surprised! Gusto ni Daddy Mike bumalik sa ano? Surprise! Sir ko ano ya? Wait po no? Lang, come here na! Kita ano ito sa sunod ring box? For pila nakaka-years din? Ha? Pila nakaka-years sa Australia? 12. For 12 years, first time nga nakakapag-open na mo box. Yeah, no, I'm present. Normally, video call, ano? Pero nasa open! Open! Kita din yung maramtigo. Girl, nak! Nak, we'll see, nak, be. Kung unsay ko ano, nak. We'll see what we put inside, nak. Dapat pa rin ang tig-open. Yan ang eldest namin, guys. Oh. Ito yung siblings ko, oh. My kuya, and then myself, and then my sister, our youngest. Hinay, ha? Si kuya, nag-open down. Ling! What's that? It's a gun. Lala ba kayo nasuludan lang tayo? Buong tani nasulod sa kulit. Ay! Sa dito sulod sa isa. Ako naman itong gikuan-kuan. Basta gan, ang katong... Wala ko kabalo manggod kung unsa ni. Kaduha ba yao? Kabalo kung asa dani ang kuan. Ako lang yung mag-ihok ulo. Dungan man sila ma. Pag pick up. Oh! Mugay na. Tingala kung ano. Isa rin nakaabot. Nga duha man sila. Eh, isunod ang isa. Be, ambot na. Kuan pa man to. Murag mo, masiguro na ikaduha. Murag mo na ikaduha. Dako lagi kayo ang banda. Kanang BBC. Pero kanang mubo. Lahat po diya mama. Imimig kayo na. Gamay, oh. Mas dako ang dausan. Mubo man itong kuan. Dako ang dausan niya na. Remember this at the Paris? Ano, taas lang. Oh, Herschel? Ano to? Lara? Herschel handwriting din yan? Try to send message Lola. How many boxes is that? 2. It's only one arrived. You send message for The Lola? other one's still coming, it says. This is I don't know, Paris. because they've been picked up together. Me? Ya, galing ko Ala. na. Yan, isa ra ko nung. Gaduha ko nung ni. Murag mao lagi na ka konke. Mo niya ikaduha. Mine, guys. Yan nini na. Okay, guys. Mine, Nana, di ba? Pero sila mak. Yan nini na ya. Nara. Aki igo may kisa digo game ninin. Di ba makuha ni Bob? Hala, wala gid si mga anak mak. Oh guys. Hala, wala gid na ko. This is the second box. The first box got mo chocolates na. Kanang gagawin. Kakat. Lang. Ay, isa si Paris nga kuan. Ay, mo ba na? Wow! Give it ni Paris ay. You can play together. Oh, turola. Oh wow! Show her na. Sharing.
Sa pag-abri, oh. Alag, panulang ka na. Maigo, Ana, nagwala na isa. Can you hold this, please, Sarip? Ganda na. Hala. Oh? Say, Bob. Oh, wow. Luanis. Daddy, that's your favorite pa rin, Mike. This one. Napagulutan. Kaya siya nang nagsunod. Siya nagsunod. Oh, bibo kayo sila. Tigilo ko mag-out. Wala ka ingin at nagsapa mo. Ala, Kat, have a look, Kat. Books. Oh, alam Mac, akala mga cute kay Mac. Mahalin yun na ugwan. Oh, careful. Dagan sila libro. Ay, Kim na. Kana maay kani oh. Mingay pwede man ipang baby oh. Pwede na lalaki. Pangtulog na. Napi, butangan sa napi og ano maglakaw. Mo na gid ay hinak. Dali ang salin ni na. Di kaduha lagi na. Amo tigumon lagi na do. Itsa ra din. Halati! Akong gi-share. Nakuha siya nakaibot. Oy, nababulgam. No, na hairs na. Pares. Na your kon Pares. Paso. Paso. Di man kape. Oh, nice na Mac. Ay! Look! Gaya ko isabi, gaya ko isa na. Biyang big. Pares. Because why look, I'll try my pillow. Wow, chocolate. Uy, mo magud ni. Thank you. Oh, that's yours, Jenny. Jenny, oh? Yako na yan din. Cute. Iya po sa. Wow. Tita Mimi. Hindi niya isa kagbanta. Gusto na gina iya mo. Kape. Gusto na gina na edam. Hatag sa mga kuya. Dini man na mo dito na to. Yun sa. Ay, nana Mac, ang sapatos Mac. Ni Johnny. Okay, sa. Libitan! Woohoo! Ako! Libitan na mo siya? Naguba na Makay. Sayang mo. Katya! Sayang mo. Aying. Sumingay. Pamburos na Mac. Oh, see? See? Ala, imo bitaw na Kim. Imo bitaw na Kim. Pila sa nang biya? Bali, pag-beach man ikaw. Mabiya na rin mo. Uy, $19. Igo sa ako. Wala kang nakabalin ako kay mga burgers. Ano pikasan eh? Thank you so much. Hello, kakak. Pwede ni ma. Wala. Pwede na ko. Ang lawas mo. Maigo magapon. What? Mas pumatay sa another box. Tidala na ni. Ha? Ano to isuksukan sa tidala? Hala. Hala, unsa ma? Igo di sa mo katliya? No? Alati. Kaniti dati, live selling taniti. Dadakat summer. Wow. Napaw. That's mine. Bakit hindi mo Kada may aming gay ma. Ala, isa galing sa box kay. Kang Mike. Ang mic ang nasuot. Kaya wala may yada riyo. Kani sa mga bata ang minsan. Bro. Kulibin. Chanel! Chanel! Kani ako din. Naniguro na sa pasan pitaka na sulod.
Kana iya, oh. Iyo unang ninin. Maktaman na sa mong kuan, makliog. Yeah. Ala, cute kayo to. Ikot-ikot ka to. Mahal itong nalahi. Nasa kuan. Ang katong nalahi mo itong dahil chocolate. More. Wala na ako, kakap. Kakap. Ah. Pabibi, oh. Kani, murag may igo na ako kay. Gani, oh, pwede pang paki, oh. Ling-ling! Ano lang sana man akong anak ko rin. Sulod sa mas. Sarah. Ate B? Okay, thank you. Kaya na pa din? Ano ito ang hindi maigo? Kada mak! Ano na mak? Unisex! Kani, nice, oh. Hello. Pangtulog na ma. Uy, sa bahay, pangtulog mo na. Hoy, kakap. Ate, away from the family ha. Abot na sa tuon yung kwan. Abot sa tuon niya. Wala lang fair na to. Cute ka. Nanay mo sunod. Kahoy ba? Katampuan eh, pang park, silin nga mga ano. No, this one lang. Nakal dito regis daw, te. Jani. Zoologist ka dyan. Kita ko na. Anak, hindi ni sa inuuna ko. Kana mak! Bag, ano sa'yo mo? Igo na sa'yo mo. Na, kita ko anak. Bantig, daraw mo sa iyo padala yung kita ng mga kuling-kuling. Uy, kana mak! Para man sa kuan mak! Marag makulokop imong tiyan ba? Si Mickey ma. Ano di, magikan ma. Balik ka po. Ha, kang mga kakat. Halinan yun ni ba? May wali lang. Lagil, oh, tayo na dyan yung Yan na, nininin ah. Ninin to nga size. Paris na mga ano. importante na mga Kanimak oh, kaya kinamak. Ninit kanimak oh. Wala ba rin nasuot ni Puan, Celine. Wala ba? Igo na oy! Igo na oy! Yeah. Kuan mo na! Isuot ka di! If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy. Kanamak ko, pwede mo na panlaki mako. Kana oh, anong blue? Uy, ate, asa naman partner ng DRT? Ala, what eh? Look! Somewhere. Nabilin to sa bigas box. Hoy, kani ba? Yan ni Kuan. Oh, yan. Pang-kuan mo na. Oh. Kanang Kuan ba? Sa tawag na? Sa ako ginaigo na. Ate, pasutay mo mo sa kumain. Hoy, dahan kayo mo kan nga. Oh. Masayip ang doktor ba? Pwede girl. Mama, kita na gano'n din dog. Parents! Ikaw ninit man doon niyo. Nagmali ka mo nga po. Oo, tao. At isang ganito Ano, po. baby, ako. Igo ni Sako. Ang piling mo, Paris, oh. Mga cycling na lang na yun. People watching. Ko yun, Celine. Ko. This is the swing in the Philippines. This is the swing in the Philippines. This no space daw, ma. Ano? Sa abay ni Lola. Nago, nagsulula. Ko. Tabi apo. Sa. Biya po, kuya biya. Tabidja. Here. Side ni Lola. Good. Side by side in my piano. Side by side in my Wow. piano. Good.
namang hayang gusto abal. Don't touch that dog, nak. Why? The dog is Barking. the dog is itchy oh. Oh. Ling. Tanong Mama Ling. Ling. Ano sa Mama Paris, man? Ito yung bahay namin before, guys. Oh, tingnan nyo. Ginawa nilang hayhayan na. Ayan. So, dyan ako nakatira before. Sa bahay na yan. And then, neneng, nagbago na. Bahay ng kuya ko, guys. Oh, sa likuran lang, oh. So, kapag may ilog kasi dyan sa likuran. So, kapag high tide at maulan, umabot dito yung tubig. Madali silang mabahaan ba. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo ang lugar namin, oh. Before, hindi pa man to ganito. Ngayon, kasi tumubo na yung mga, ano, puno ba? Oh. Very, ano. Kisam na yung balay di, ama. Pa. Ha? Balay nila ni doon ni Gab. Ah. Wala na pwede karon. Wala. Pero Ano? pero yung terminal tungkal sa baboy dia. Ay, oo. Before, guys, to yung bahay namin. So, merong mga, anong tawag yun? Ay, pig pens ba? Mga tangkal sa baboy. Yan. Before, pinahaan din. Wala din nangyari. Yan, oh. Nangiog na kayo. Wala nang, ano. Kasi ito, lupain to namin, guys. Doon, hanggang doon. Straight doon. Pero may ibang mga tao na nakatira ba? Pero ito, hindi dito sa amin. Ibang may-ari na dito. Yung mga, dito lang na part. Dani naman pa ba? Dani na ba? Ato ada? Dani na. Pero Dana na. Hanggang doon. ano pa ni si Malino? Ah, okay. Ina to. Diyan. May kural. Doon. Pero yun nga, pita-pita. Inyo na ng pita. Tingnan nyo, oh, pag maulan, oh, yung daan namin, sus, kinuha ko. Ah, Paris, ma! Paris! Kani, do? Tikas. Ah! Ayan na widani, kahapon na. Tabi, po. Ma, ikaw may nagtanim anima da? Kaning lambago. Ay, sa'yo nga tawag anima? Ano tawag anima? Mamay, lambago. Lambago lagi. Liit pa niyan before. Yes, ate. I was just waiting on that tomorrow. Yeah? That's Lambago Cafe. Yeah? Can you watch me there too? Of course I can. I don't know when there. Ito, sila mama na ang nagtanim nito. Ang lalaki na. May baboy pa kami doon, oh. Wow, tabi po. Pariabiyag. Parang pig. Ah, but she's scared. Tabi po na. Ikaw nakbi tabi po. Tabi po. Ayan, ka tingad iha. Dula rami dari. My guys, that's the spring. Of course. She's done. Shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, Balik. Ang sa English, balik. It's the other way around. Up, up, head, head. Up. Di ba tayo nasusunod? Shoulders, knees and toes, Master. Shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, Master, master. Head, shoulders, knees and toes, Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Maglipay kayo. And shoulders, knees and toes. The wheels in the bus na pod. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels Knock, let her knock. go round and round.
around all through the town. The mommy on the bus go. Now, only when the baby cries. On the bus go. We're going back to the hotel, guys. 7 o'clock ng gabi. Very dark. Turbulence. Maraming daan ay puro ng turbulence na. Eight o'clock ng gabi, guys. Ayan. Ang lahat ay naglalakad. Galing kami ng hotel. Malapit lang naman. Punta kami ng pagperyahan. I'm not. What's wrong? I'm with it. It's Oh. just hurting. They're really busy guys. Which one? The bag? You want me to carry your bag? What's this? Where did you get that from? I found them. Okay. This one don't want to hold you. Andun na si Celine kasama si mama ko. Si sister ko. Diyan lang naman sa corner. Look like train. Malapit Kilala lang. ko dyan. Ha? Yes, na. Sister na ko. Can you see the lights? Barato ng tanging transfer. Lagi. Ani. How's the meal in the box now? Ay! We're back!
Kemaya sedang ring, oi. Ang ring bagumay ko ayo.